Alright guys, magandang hapon. So at the moment 4:10 ng hapon dito sa Daragalbay. So pinuntahan ko tong isang abandoned mansion dito sa lugar na to. Dating kailang tawag tong White House. So ngayon talaga abandonado na siya. Ito nasa likod ko. Ayun, no? So pakita ko muna yung gilid na to. So dito meron ng panibagong structure na sinet up. So hindi lang natin alam kung operating to dati. Pero kung makikita nyo, halos bagong bago. Kitin natin. Ito yung mga uusong mga bahay na gawa lang sa bakal. So siguro ginagawa tong kainan, kaso hindi na natuloy. Ayun, no? So dito naman sa likod ko, ito yung abandoned mansion. Ang laki ng lawak ng lupain na to. So may katabi tong radio station dito sa lugar na to. Nakausap ko yung staff doon. Wala naman daw may-ari na nito. So dito merong abandoned na Isuzu na sasakyan. Ang lawak. Ayan, oh. So pausukin natin. So kung makikita nyo, yung mga dingding halos sira-sira na. Mga kesame, sira-sira na. Tapos dito sa ilalim meron siyang parang basement. Kasi noong panahon tinataguan to during World War II. Hindi ko lang alam kung ito yung purpose nung nakikita nyo dito sa video. Pero nung World War II meron talagang mga bahay na meron ilalim. Grabe, ang laki, oh. Ito sa ilalim, ganda sanang pasukin ito, kaso ang problema baka may ahas na. Ang laki ng ilalim, oh. Ito yung radio station dito katabi. So laki ng bahay. Kahit nga yung nagtatrabaho dito sa radio station, hindi alam kung ilang taon na tong bahay na to. Ay, halos sira-sira na yung dingding. So, pasukin natin. So halos nilagyan na siya ng semento dito. Staka na siya. Wala ng bahay, oh. Kaso halos wala ng hagdan. Halos tumutulo na rin yung ng bahay. Ito yung jacuzzi. Ayun, no? Siguro isang kwarto to na malaki. Ayun, no? Halos nilulumot na yung gilid. Kabilang side halos tumutulo na yung mga tubig na nasa taas. Ayun, na-stuck na doon tubig, oh. Ito garo yung parang tambayan noong panahon. Tapos yung bubong nasira-sira na. Tapos ito yung lawak ng paligid. Ay, bakit? Tapos mayroon pang hagdan dito. Ay, may aso. Aso pa dito. Ay, may pangalan pa dito rin. Itong CR. Ito may daan dito sa may gilid. Yun, no? Halos gumagawa pa na yung mga ugat ng halaman. Tapos ito parang nilista ka na ng ano ng manok. May aso doon sa kabila. Grabe, oh.
Maliit lang CR. Ito yung posibleng inodoro. So halos tumutulo na yung tubig sa taas. Ayan. Nasa main road lang to ng Daraga. So, kung nakikita nyo, CNA, vandalism na. Halos ito, lista ka ng mga nipa. Ayan. Yan, laki no? Gado sa may dulo. Sira-sira na yung bubong. So, sa ibang abandoned na mansion, hindi ka makikitang ganito na pwedeng pumasok. Ang sabi daw nung ano dito, na bantay sa radio station, pagkagabi daw may nagpapakita ditong white lady. So, hindi natin confirm yan. Ang bala ko sana puntan tong gabi, kaso tingnan natin kung makabalik pa tayo dito kasi pwede naman daw itong pasukin ng gabi. Ito yung mga ng ilaw. Yung so, kung sakali naman hindi tayo makabalik mamayang gabi, pwede natin itong balikan sa ibang araw. Nakakot ng bahay. So yun, pinakita ko lang sa inyo yung white mansion dito sa Daraga, Albay. Grabe oh, kita nyo yun? Talagang puti yung ano niya. So dito lang sa may kalsada, makikita nyo along the road. Ito yung bahay. Ayan. So yun, straight vlog lang to kasi wala naman talaga sa plano na daanan ko to. Kasi sabi ko, nandito lang naman tayo, di puntahan natin. Pero kami pumunta sa hotel na tinutulayan namin ngayon. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Peace out.